Hello, Nay. Good afternoon po. Kamusta po kamo? Ayan. So, bago may pa po kaya inaanap ang arong nindo, bali po, from Department of Agriculture po kami. Bali po, may mga listahan po kasi kami ng mga mag-asawa na bibigyan namin ng lucky freebies namin. So, bali po, dito po sa Bukal, isa po kayo sa binigay na listahan ni Kapitan from Department of Agriculture po, galing dito sa Bukal na listahan, isa po kayo sa napili. JFS, I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadress. At ako naman si Kuya Gab, ang inyong haranista for this afternoon. And true love is spending one day getting married and the rest of your life feeling glad you did. Just maray na hapon sa indo mga ka-JFS. Ngayong araw nga ay sisimulan pa rin natin ang pagbibigay ng saya at sorpresa. At ngayong araw ay andito tayo sa Bukal, San Fernando upang sorpresahan ng isang pinakabonggang mag-asawa na tiyak na bibigyan natin na swak na sulit na packages from JFS team dahil kanilang 32nd wedding anniversary. So tara na't kilalanin na natin ang ating packages na ihahandog natin sa kanila ngayong hapon. Siyempre, dito sa likod ko ang ating mga regalo. Meron tayo ditong chocolate bouquet. Meron tayong isang tilaong palabok. Meron tayong Rafa Bell's cake. At siyempre, 1 dozen of Dunkin' Donuts. Meron tayong 1 bucket of Chicken Joy. At syempre ang ating bubble balloon na may happy 32nd wedding anniversary Papa and Mama. At syempre ang ating 2-bit stuffed toy. At ang ating Goliath pizza from Mikoy's. At syempre ang pinakabongga nating money bouquet na nagkakahalaga ng 32,000 pesos with fresh flower bouquet yan. Kasi syempre 32nd anniversary ng ating lovely couple for today. So tara na't kilalanin na natin kung sino sila. From our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate at syempre yaranahin din pala sila ng ating surprise aranisa na si Kuya Gat. Tara na't samahan nyo kaming kilalanin ng ating maswerteng couple ngayong araw live here at Bukal. There was a time some time ago when every sunrise meant a sunny day. Oh, the sunny day. Now when the morning light shines in, it only disturbs the dreamland where I lay. Oh, where I lay. I used to thank the Lord when I wake for life, the love, and a golden sky above me. Now I pray the stars will go on shining. You'll see in my dreams you love me. Hello guys! So, andito na tayo sa Barangay Bukal. Tara na't samahan nyo ako sa surprisahin ng ating mag-asawa ngayong araw. So, andito na tayo. Nakatira ang ating Masasarok dyan, o diyan. Tao po. Ay, dito po ba ang bahay ni Sir William and Merlin Lucino? Nasaan po sila? Ay, pwede po makipasok po sa inyo. Makipasok. Ay, hello nanay, good afternoon po. Ay, hello
Hello po, Nay. Ay, Tay. Hindi ka po, Nay. Pwede po. Wow, naka-soulmates, t-shirt. Hello, Nay. Good afternoon po. Kumusta po ka mo? Ayan. So, bago may pa po kaya inaanap ang Arong Nido, bali po, from Department of Agriculture po kami. Bali po, may mga listahan po kasi kami ng mga mag-asawa na bibigyan namin ng lucky freebies namin. So, bali po, dito po sa Bukal, isa po kayo sa binigay na lista ni Kapitan from Department of Agriculture po, galing dito sa Bukal na listahan, isa po kayo sa napili. Bali po, may tatanong lang po ako kung ilang taon na po kayong kasal? 32. Ngayon po, kailan po ang wedding anniversary po? Kahapon po. Wow, kaya naman pala kayo napili ni Kapitan, bonggang-bongga. So, Mami, ngayon po, ba't po na kayo naka-couple? Couple talaga. Nakakabongga naman yung couple shirt. So, Mami, sasamahan niyo po ako doon. Papapiliin ko po kayo ng mga freebies namin. Kasi po, isang sakong bigas. Meron po kaming isang sako ng, meron din po kaming mga dilata, may noodles. Pipili lang po kayo doon. Isa na po pipiliin niyo. Okay lang po ba sumama kayo doon sa akin? Okay lang po. Sige, Mami, tara po. Swerte nyo naman, Mami, napili kayo ngayong araw sa mga gantong lucky packages from the Department of Agriculture. So, dito kayo, Mami. Ayan si Daddy, nasan si Daddy? Ayan. Dito kayo, Daddy? Tabi kayo ni Mami. Ayan. So, Mami, Daddy, ano pong ginawa nyo kahapon na celebration nyo? Mayo. Tano po, Mayo. Isa kayo dito, Mami. Hindi po ako nangangain. Basog po ako, basog. Ayan. Kamusta po ang anniversary nyo kahapon? Nakalipas man. Okay lang po kasi may mga pamilya naman, magkakasama naman po kayo. So ngayon, Mami, napakaswerte nyo po dahil napili kayo ng Department of Agriculture na mabigyan ng freebies. Gusto ko po kayo po mismo makasaksi ng freebies namin. Okay lang po ba? So tulong kayo dito, Mami, kasi makasakit kasi yung kamay ko, hindi ko mapindot. So dito ka, Mami. Ayan, dito po. Ayan, dito ka, Daddy. Pindutin niyo po ito, So, ayan po. Pipili po kayo dyan. Ready na po ba kayo mag-asawa? Sige po, buksan niyo na po yan. Hello, Mami! Happy anniversary po! Hello, Mami! Hindi ka dito! Oh, umiiyak na si Mami! Hello po, Mami! Just maray na hapon po sa Indogabos. Ayan, Mami! Harap po kayo dun! Harap kayo dito, Mami! Harap kayo dito, Mami! Doon kayo po, Daddy! Tabi kayo kay Mami! Tabi po kayo kay Mami! Tabi kayo dito! Ayan! Hello po, Mami and Daddy! Ito pong regalo na to ay para po sa inyo. Galing po sa inyong pinakamamahal na mga anak. Dahil po dyan, ito po ang mga regalo. Tanggapin niyo po. Meron po kayong Goliath pizza. Meron kayong palabok, Raffael's cake, donut, bubble balloon, chocolate po kay ito. Para to kay Daddy Para to kay Daddy. Tanggapin niyo po tong chocolate po kay Daddy. Para po to sa inyo. At syempre, Mami, nakikita na to ni Mami Mami, lapit ka lang dito, Daddy. Ayan, Daddy. Ay, Mami, sa tingin mo, magkano kaya ang laman ng money bouquet na yan? Bago ko ibigay sa'yo, hulaan mo muna, syempre. Magkano? Play mo, Aram. Mami, pag hindi mo na hulaan at the count of 5, hindi ko yan ibibigay sa'yo. Magkano? Magkano, Mami? 1! Maimu. So, ang clue. Kailan ba, ilang taon na ba kayong kasal? Magkano yan? 32! 32,000 pesos! Tanggapin niyo po itong money bouquet na to. Para sa inyo yan, Mami, na merong 32,000 pesos. Kasabay ng inyong anniversary. Ayan, naiiyak si Mami. Tanggapin niyo po itong 32,000, Mami. Bonggang-bongga, palakpakan naman natin si Mami. Ayan, Mami. At Daddy, kumusta naman po? Ayan, salamat. Daddy, harap kayo dito, Daddy. Kasi hindi kayo makikita sa ABS-CBN. Sayang naman ang exposure, no? Ayan, lapit kayo dito. Kumusta po? Ano naman po sa feeling ngayong araw na nakatanggap kayo kahit kahapon yung anniversary nyo? Nakatanggap kayo ng ganyang mga regalo? Wala. Ngayon lang. Unyan lang po. Salamat. Sa halawig ninyong pagtiyos, unyan lang po kami nagtatanggap. Palakpakan naman po. Ayan, Mami, meron akong gustong basahin na mensahe para sa inyo na kahit wala si
wala yung nagpadala dito, ay gusto kong iparating ang mensahe na to. Babasahin ko to para sa inyo. Pakinggan niyo pa, anak. Papa and Mama, sa taong lubos na naniniwala sa kakayahan ko, malapit na maray sa puso ko, asin sa taong mahalagang maray sa buhay ko, ang Papa sa Mama ko. Happy 32nd wedding anniversary po sa indong duwa. Na-surprise po ba kamo? Sana nagustuhan nindo ang munting sorpresa mi po sa indo. Taaram ko nga po ni Papa nin mga araw kaning pakulo. Ta sabi mo po nga ni Pa, araw kayan gastos yan. Pero Papa sa Mama, deserve po nindo yan. Sadit na bagay lang po yan para sa mga nag-ibon nindo para sa ko. Asin sa mong magturugang. Kaya sa aldaw na ini, hayaan nindo na kami naman ang magpaugma sa indo. Tadaimi man masusuklian o matutumbasan ang mga sakripisyo po nindo. Sa muya, at least maramdaman nindo na nyaon lang kami digdig para iparamdam sa indo kung garano kami kung garano kamo kapadangan. Sana maramdaman nindo kung garano kami kaswerte. Saka proud na kamo ang samuyang magurang. Hinahangaan ko po kamo sa pagiging responsable as in the best na magurang na dawa kisay never ming ipagpapalit. Kamo ang patunay na may forever. Papa, saka Mama, sobra po akong nagpapasalamat sa nilaan nindong oras, sakripisyo at saka pagpapadangat sa samong maray na magturuga. Salamat po sa gabos na naginibo nindo. Para sa ko, takong daipo dahil sa indo, siguro mayo ako ngunyan digdi. Salamat po sa mayong sawang paalala sa kapagkabay sa ko. Tadawa nga ni harayo po kita sa kada saro, feeling ko katait ko lang kamo. Pasensya na din po Papa and Mama, taminsan pasaway ako. Sana mapatawad po ninyo ako. Wish ko lang kay God na tawanan pa kamo nin halawig na buhay sa kamayong namamati para dakol pang anniversary ang i-celebrate ninyong duwa. Permi po kamong mag-iingat dyan, sa kadain na po kamo magparaisip nin kung ano-ano, taga-relax naman po kamong duwa. Ta kami naman po ang matrabaho para sa inyo. Handa po kami magsakripisyo para masuklian ang gabos na ginibo nindo para sa mo. Papa sa Mama, magsabi po kamo kung ano ang kaipuan nindo, gusto nindo, tagigibon ko po ang gabos para maitaw yan sa indo. Miss na miss ko na po kamong maray, Papa sa Mama. Padangatan ko po kamong maray. Happy 32nd wedding anniversary. I love you so much. Love, Mariel. Ayan, yung message po sa inyo. Pangilan niyo po bang anak si Ma'am Mariel? Tapit ka dito, Mami. Panduwa po. So, ilan po silang magkakapatid? 5. So, Mami, kumusta naman ikaw yung masyadong nagiging mas emosyonal ngayon? Ano naman pong masasabi niyo sa inyong pinakamamahal na anak na si Ma'am Mariel? Wow, sana all, 32,000. Oh, kung 60 years naman, 60,000 naman. Hindi ano? Joke lang, Mami. Ano bang gusto mo sabihin sa inyong anak na si Ma'am Mariel? Ay, lalaki po. Sige po, ano bang gusto niyo sabihin? Salamat naman sa ginibo mo sa mga ni Papa mo. Ngunyan nilang nangyari, ngunyan nilang first time natanggap niya araw kami. Salamat naman. Masyado yan. Masyado nagiging emotional si Mommy. Ayan, si Daddy naman. Daddy, dahil man daw magkurulog, Daddy, ang ipon mo kani. At chocolates ka po. Ayan, Daddy, ano naman pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na nonoy na si Marian? Salamat, Noy. Na maski mayong kami digdi, naramdaman mo si sabuyang anniversary. Saka salamat sa mga tugang mo, Noy, na napayuhan kanina kang kalahayan. Salamat sa imong pagtitios man yan. Naramdaman mo kami. Sana mag-iingat ka lang yan. Pirmi, lagi kang magtuma ka man dyan. Maski na kami marong mamag. Salamat, Noy. Mari. Ayan. So, nasaan po si Sir Mariel? Jeda. Ayan. So, Mami, yung regalo na yan, tanggapin niya dahil buong-buong pinipigay nila yan galing sa puso niya na kahit malayo siya, ay hindi niya makakalimutan ng kanyang papa at mama. Hindi ba dyan nagtatapos? Siyempre,
magpipiling dalaga at soltero kayo, syempre haranahin pa kayo ng aming napakagwapang surprise aranista. Pero doon na tayo sa loob. So, napakasaya nyo ba? Okay. Gusto ko makita yung, Daddy, huwag ka muna umalis, hindi pa nag-wawawin. Ayan. Daddy, masaya ka ba ngayon? Oo, masaya. Ipakita mo naman yung saya mo sa camera. Ayan! Ikaw naman, Mami, sobrang saya ba? Masaya, may 32,000 eh. Bonggang-bongga. So, tara na't samahan niyo pa rin kami sa loob ng bahay ng ating lovely couple. Wait, Daddy! Ng ating lovely couple upang aranahin ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Hello guys! So, andito na tayo sa loob ng bahay ng ating lovely couple na naka-couple shirt naman dyan. So, tara na't samahan niyo pa rin kaming haranahin sila ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Wise man says only fools rush in, but I can't help falling in love with you. I say, would it be a sin? But I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa, kaya ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin, at ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ang ating pangako, na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, at ang nakalipas ay babalik natin.
naman! Kiss naman bago na... Wow! Sige. Maraming salamat sa inyo po. Hello guys! Muli na naman tayong nagbabalik dahil tapos na nga ang dalawang kantang ibinigay ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. So, Mommy! Ngayon naman, gusto kong makita yung tatlong anak na nandito. Halika dito, Mami, Ate. Huwag kayo magtago dyan. Halika dito. O, halika dito. Kanina ka pa. Huwag kang tago ng tago. Ayan. Si Ate, pang ilan po si ating anak niyo? Pang-tatlo. Okay, since ikaw yung pang-tatlo, anong gusto mo namang sabihin sa iyong mama at papa? Ma, pa, happy 32nd anniversary. Salamat sa sacrifice para sa mga day kami makakatarapos kung day dahil sa inyo. Kung po kang agit kami hanggang ngunyan. Kung kami permisa kataid mi, kaya salamat kong maray kadangaton mi kamo. Asin gigibon mi ang gabos para mapaugma kamo. Salamat po. Happy anniversary ulit po sa inyo. I love you so much. Ayan. Kiss naman sa iyong mommy at daddy. Ayan. Ayan. Halika naman dito, ate. Kano mag-video dyan? Ano ka ba? Sayang ng heart shape na damit mo dyan. Ayan. Ate, ikaw naman. Si ate po ay bunso. So, baby bunso, ano naman gusto mong sabihin sa iyong mga magulang? Happy anniversary po. Salamat sa gabos. Especially, bunso ako minsan nasusunod-susunod. Nasusunod nila ang gusto ko. Salamat sa gabos. Pasensya na kung minsan para pasaway kami. Sana maghali pa ang sa indong buhay. Sana ngayong kada pa kitang i-celebrate ng mga okasyon. Sana ay salamat ta kamo ang nagpapatunay na may forever talaga. Salamat tabi dahil sa mga naranasan nindo. Dito naging hadlang para maabot nindo niya. Salamat mo maray. Sana permi kamong maugma and healthy. Ayan. Kiss mo naman si mami at si daddy. Yan, si daddy na nasyado na may... Alika dito, kuya. Alika dito. Kanina ka pa ayaw talaga nito. Iiyak. Ilan niyo pong anak yan si Pang-apat. Halika dito. Hindi ka pwedeng mawala. Ayan. So, kuya, since ikaw ang natitirang lalaki na nito, ano naman gusto mo sabihin sa iyong mga magulang? Ma, happy anniversary and deserve nindo yan na surprise sa kami kuya. Saka I love you. I love you. May ko masabi ma, I love you. Ayan. Kiss mo na ng senda. Ayan. Ayan. Napakabongga naman ng mga anak na nandito. So, ngayon naman po, since nakapagbigay na ng mensahe ang inyong mga anak, kayo naman ang hihingian ko ng mensahe para sa isa't isa. So, unahin na natin si Daddy. Daddy, ano naman ang gusto mo sabihin sa iyong the one and only? Salamat sa inyo mga aki sa susurprise ako sa ngunyan. Sa ngunyan ko lang ininawatian. At sa kuyang puso. Kung bako ni mga aki, dahil magkakaarap ka ini. Salamat sa inyo mga aki. Sana maglawig pa sa itong iba-iba. Maglawig pa sa mong buhay ma. Salamat. Ayan. Kay Mami po, anong gusto niyo po sabihin? Salamat mahal ka na tiis ng araw kanina. Sana maglawig pa. Mahal. Ayan. Kiss mo naman si Mami ulit. Wow! Tama naman. Kinikil naman ako dyan. Ayan. Mami, ikaw naman, since ikaw ang ilaw ng tahanan, ano naman ang gusto mo sabihin sa iyong mga anak at syempre sa iyong the only puppy love. Puppy love? Ayan. Ano naman gusto mo sabihin sa mga anak mo, Mami? Salamat sa mga ati ko, sa inyong gabo, salamat. Taday ko akalain na mangyari ni. Akala ko, permi na lang ako kapararibok sa Indo, tapos permi konsumisyon. Taday ko akalain ba yan, ginibo nindo ni sa muya ni Papa mo. Salamat sa Indo mga aki. Ayan. Saan nyo naman pong asawa na nag-iisang asawang pinakamamahal? Sa inyo, Yam, salamat sa pagparatios mo sa pagpararibo, kung anong mga nagkukulang, kung minsan maribukon ako, di sa harong. Salamat sa ang pagtios ng duwa, nakaranas na kita niya ning mararahay,
buka mga akita sa tuyaan. Ganyan lang nangyari ni sa tong duwa na ginibo niyo. Di ko akalain na araw kani nangyari sa tong duwa. Naging surpresa kita. Salamat. Ay, isang I love you naman para kay Daddy. Ayan, I love you naman. I love you. Ayan, kiss na lang. Sige, I love kiss you, na lang. man. Alam mo, magkikiss kayo eh. Wow! Talaga nga namang may forever, Salamat sa Mami. inyo, mga aki. At I syempre love po, you. ayan, I love you daw pa para sa mga anak. Syempre po, may forever talaga po pag natagpuan mo yung the one at sasamahan ka through ups and downs. At yung mga anak nyo ay syempre, igaganti rin sa inyo yung sakripisyo na ibinigay nyo sa kanila. At ngayon nga po, nakatanggap kayo ng ganyang kabonggang sorpresa. Napakasaya nyo po ba? Napakasaya. Isang thank you message naman po for Kuya Mariel. At sabay flying kiss. Mag-I love you na lang po kay Kuya Mariel sabay flying kiss. Salamat, Noy. Mariel. Noy, salamat. I love you. Mag-ingat ka dyan. Flying kiss naman po. Ay, salamat. Daddy flying kiss. Ayan! Isang lovely couple na naman ang binigyan natin ng saya at sorpresa na kahit emosyonal ay nakatanggap ng bonggang sorpresa mula sa JFS team. And congratulations din po dahil happy 32nd anniversary, 3 dekada at 2 taon, Mr. and Mrs. Lucilo. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Follow, like, subscribe, and share for our social media accounts. At abangan nyo pa ang mga upcoming videos namin sa mga darating na araw, buwan at taon. Again, I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadors. Magbabay naman kayo, Mami! Bye!